Moshi moshi. Magandang araw mga ka-electrode. It's me again, Electrode Warrior. Para sa vlog natin ngayong araw na to, magti-3G naman tayo. Bali ito, materialis natin. Yung mga ka-electrode, kung ano yung electrode na gamit natin, yun lang din yung magiging gap natin. Halimbawa is ang gamit natin is 3.2 lang din yung magiging gap natin. Yan. Yung setup natin is ganyan lang. Dahan-dahan lang. Hanggang matapos natin. Basta ganyan lang tayo mga electrode. Pag lumalaki yung butas, angat, balik. Pag lalaki ulit, angat, balik. Hanggang matapos natin. Game, tara! Pag magdudugtong tayo, mag-grind tayo ng konti para pagdating sa dugtungan, hindi masyadong halata. Yan mga ka-electrode, ganyan lang. Tara, dito. Dito tayo ulit magsisimula, bandang baba. Yan. Para pagdating natin dito, lusaw na ito, magdudugtong na siya, hindi halata yung dugtungan natin. Tara mga ka-electrode, tingnan natin yung result sa ito. Pagkatapos ng hotpass natin, mga ka-electrode, capping naman na. Bali ganyan lang. Ganyan lang ang technique. Dahan-dahan lang pataas. O kaya bilang ka na ng 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Hanggang marating natin yung taas.
Yung mga ka-electrode sa dugtungan natin, dito tayo magsisimula. Diyan, dito sa may pinakagitna, bandang gitna. Tapos dahan-dahan lang ulit, yan lang ulit. Mga ka-electrode, kung mapapansin nyo, hindi masyadong halata yung mga dugtungan natin. Ito yung isa, kasi ito yung dito sa may baba. Laging ganun lang, pag magdudugtong kayo sa gitna ng crater. Crater yung yung pinag-istapan natin, tapos sa gitna lang. At yun mga ka-electrode, kung nagustuhan mo ang video na ito, please like, share, comment, and subscribe. At pakiclick na rin ang notification bell button para updated ka lagi sa aking mga video. Maraming salamat po mga ka-electrode.